ang buong pwersa ng ATI Bicol ay masayang nakikiisa sa 2025 National Rice Awareness Month or NRAM Regional Grand Kick-Off. National Rice Awareness Month, lalo na sa mga kabataan, ano? Sabi nila, ba't pa kayo naglakad? So we want you to be aware ng importance ng palay, bigas at kanin. Ngayong buwan, alalahanin natin yung mga magsasaka. Nagsisikap upang masiguro na ang Bicol, ang Pilipinas, ay may sapat na bigas at meron tayong makakain. Bilang tulong upang masigurong may sapat sa kabila ng mga pagsubok sa industriya ng agrikultura, meron tayong alternatibo. So, nandyan yung abakada. Abakada ay isupuso at gawin. Let's be responsible. Taglay maisaba at iba pa. Sa kanin ay halo na. Brown rice ay kainin. Ito'y mainam sa kalusugan natin. Ang bawat buti, dapat bigas, Pinas ang ating bilhin. Madaling tandaan, abakada ng be responsible. Let's be responsible. Let's be responsible. Abakada ay isupuso at gawin. Masaganang kabuhayan sa ating mga magpapalay at masigla at malusog na buhay sa bawat mamamayang Pilipino at Bicolano.